So marami pa rin sa mga Pilipino ang hindi alam kung ano ba ang POGO and they don't even know what POGO stands for. At nandito ako para explain sa iyo at least a brief context kung ano nga ba ang purpose ng POGO dito sa ating bansa. By the way, welcome to Anino TV at this is my first time to appear here on this channel. Kakagaling ko lang sa kabilang channel, nag-shoot ako doon. At eto nga ay request ni boss, no, na mag-appear ako at sa wakas, ito, ginagawa ko na. Yung husband ko, editor din siya ni Boss Mike. So basically, POGO stands for Philippine Offshore Gaming Operators. At basically, they offer gambling services, no? Kasi doon sa China, hindi sila inaalaw. Since it's illegal there sa China, napili nila itong Pilipinas para dito sila mag-put up ng mga businesses na without permits, no? And I've heard marami sa mga businesses na Chinese-owned dito sa Pilipinas ay nakakapag-operate ng walang permit. So how was that even possible? So aside from that definition, it's what their presence entails, like human trafficking, Chinese crimes, prostitution, drugs, and real estate issues. So marami pang kalakip yung POGOs. Pero however, meron daw mga different types of POGOs which I will discuss in a while. Pero as for me, this is my opinion, no? It's some sort of a criminal organization which is in a nutshell pa. No? Pero I don't wanna think of it that way. Pero kasi since it's a gambling house, no? Very suspicious ang mga activities na nandoon kasi marami ang mga nagtrabaho na doon na nagbibigay ng impormasyon kung ano nga ba ang nangyayari sa loob. So since very illegal ang gambling sa China ay meron silang separate na place for that which is yung Macau nga. And that they further expanded into several countries and then they put up POGOs at dito nga sa Pilipinas laganap na laganap yun. At hindi ko alam kung bakit pinapayagan yun. Pero sabi naman nila, may percentage daw tayo nakukuha from POGO which in another video I will discuss it. Pero kasi medyo limited yung time natin today. So I will discuss just a brief context of what POGO is. So, like I've said a while ago, there are different types of POGOs. So, ginot down ko ito lahat from research at ito nga I came up with this. One is with legitimate with license. They run online casinos targeting Chinese players in China and they have a PAGCOR license to operate plus all other government permits usually located in office buildings. And then second, itong number 2, legitimate without license. They run the same business but without the license and permits, usually located in houses or condo units. So, paano nagiging posible na pinapayagan natin sa Pilipinas itong mga ganito? Yung mga maliliit na establishments nga na nagkalat dyan, sinisita kagad pag walang mga permits. Itong POGO which is a big thing, bakit hindi ito nafi-filter? Right? So number 3, fly-by-night or semi-scammers. They initially run gambling sites but then disappear with the client's money. So tinatakbo nila yung mga pera ng mga kliyente. And number 4, ito yung scammers. I don't believe in my semi-scammers pa kasi scammer na din yan. So scammers, technically, they are not POGO companies because they do not operate any gambling-related business but they use POGO licenses to operate. They run all sorts of scams targeting the people in China. Some don't even hide behind these licenses. Usually located in high security compounds like Island Cove and the one in Bamban. So Mayor Alice, ano na? John Vic Remulla, ano na? So nagtanong tayo kung paano yung housing nila. So sabi dito, tinitira daw sila either condo or hotel. Sa most legitimate POGO employees, well-rented condos or apartments or small hotels. Probably ito yung mga apartel, no? Kasi mahirap naman kung five-star hotel, tapos dun kay titira, masyadong malaki yung company behind you. So ito, number 2, in-house dorm. So ito yung mga nire-raid, no? Yung like merong one time na napabalita na
tumatakas itong babae na to, tumalon siya talaga from the second floor kasi gusto niya yung tumakas dun sa mga nag-capture sa kanila mga Chinese dahil nga nagtatrabaho sila sa POGO. So I suppose eto yon, dito sila tinitira, no? Yung medyo chipanga na yung kinemerut. In-house dorms, some legitimate but mostly illegitimate POGOs will provide in-house dorm because it is more cost efficient. And then sa food, most will provide canteens or packed meals because most employees can only eat their own food. There is a Chinese version of Grab Food where they can order Chinese food. So meron silang sariling Grab Food. And as I heard, meron daw pantry, no, na punong-punong-puno ng pagkain dito. It's free. Like, kukuha ka lang ng Chucky or any snack you want. Puno-puno daw yung mga ref nila doon. So, wala daw problema sa pagkain kasi very well provided ang mga nagtatrabaho sa POGO. And as for the salary naman, punta tayo sa salary. For Chinese employees, upwards of 50,000 pesos. For Pinoys, usually higher than the typical Filipino company or at the same level as a big BPO multinational company. Alam mo ba kaya marami ang nasisilaw dito na magtrabaho at mag-apply sa POGO is because yung mga fresh graduates na nag-apply dito, ang lalaki ng sahod nila. Like, yung sahod na ng experienced na workers, ganoon. So, marami talagang nalulure na magtrabaho dito. However, marami ang umaalis dito at malalaman natin yan in a while kasi magbibigay tayo ng mga storya ng mga nagtrabaho doon. Yung sa dating site, no, doon, naalala nyo ba yung sa Rafi Tulfo, yung may babae na meron siyang nilokong isang American, tapos nagpunta yung American kay Rafi Tulfo, ask ng help kasi ang laki daw na nakuha nung babae na pera sa kanya. Only to find out na ito si babae ay hired ng POGO at nabiktima nga itong si American, no, dahil nga siya yung naging customer. So may mga nagtanong, why are there always kidnappings? Sabi dito, there are kidnappings for ransom syndicates targeting POGO employees because of their significant income. There are POGO employees who steal money from the employer and are locked away or tortured until they get the money. There are also employees who pretend to be kidnapped because they want to transfer to a better paying employer. And then, meron pang katanungan, who benefits from the existence of POGOs? Probably Pinoy workers, they hire the owners of the condo units, Starbucks, casinos, prostitutes, high-end brands, office buildings, owners, government officials, especially LGU, law enforcement and immigration. Yung isang condo dito sa Pasay, malapit sa MOA, yung shore na condominium, lahat halos ng nakatira doon ay involved sa POGO at yung mga workers ng POGO ay karamihan doon itinitira. Yun ang sabi. Meron dito nagkwento, sabi niya, dating-dati pa, 10 years ago, my friend who was a fresh grad was hired in POGO. 10 years ago, the salary was 25K. Wow! Ang laki na nun for a fresh grad. Tapos, first job mo pa. Tapos, madaming allowances. So, umaabot daw ng 35K. Take home niya. Ang dami daw food sa pantry. Kukuha ka na lang daw. Pero 3 months lang ang tinagal niya doon, nag-resign na siya. Nasistress daw siya kasi puro ka-work niya ay taga mainland China and Malaysians. IT grad siya, pero ang ginagawa lang daw niya is magpindot doon sa software. Madali nga lang daw ang work, pero nape-pressure daw siya kasi feeling niya, lagi siya pinag-uusapan ng mga kasama niya dahil hindi siya marunong mag-Mandarin. Tapos ang feeling niya, wala doong learning and growth. And then meron pang isa ng kwento, ito something fishy ito. Sabi dito, second cousin ko is driver sa POGO sa Binakayan, Kawit. Ang dami na palang branches ng POGO, no? Grabe, kalat na. Sabi niya yung dating ito pala yung dating Island Cove. Inutusan daw siya one time na i-dispose lahat ng system unit, even mouse, keyboard, pati monitors.
kinip niya yung mga ibang keyboard at monitor, pero yung system unit, lalo na yung hard drive, need talaga na sirain na magiging unrecoverable na. Hindi namin alam kung bakit. So meron ako nabasa sa isang forum, babasahin ko lang. Sabi niya, personally, didn't mind in its initial stages, but then the cases about illegal immigration, tax fraud, avoidance, and generally negative behavior of POGO workers started increasing. I cannot even tell you how many times I've seen POGO workers act like they're above the law, even in Ayala. Some are panicking on our end na rin kasi kidnapping, prostitution, and drugs started happening in Makati, mostly in relation to Chinese immigrants that happen to be working for POGOs. Alam niyo, sobrang pasaway talaga, no? Kakaloka. Inalaw na nga silang mag-put up ng business dito, tapos nagiging pasaway pa sila. Kaya yan tuloy, no? Maraming nare-raid na POGO hubs, and then marami ding yung mga ini-in-house nila yung mga workers nila, tapos yung mga workers nila ay gusto nang tumakas, pero since malaki daw ang kinikita nila dun sa workers na yon, ay hindi nila inaayaan na umalis sa kanila. So parang sa pilitang pagtatrabaho din yung ginagawa nila, and grabe, mga Pinoy kinakawawa nila, di ba? Pinagtatrabaho nila sa kanila, tapos nga meron tayong mga naririnig na parang tinotorture, sinasaktan, dahil nga pagka nagkakamali, sa segue ko lang to since mag-i-end na tong video na to. Hindi ko alam kung si Duterte ba yung tinutukoy ni Alice Guo na tumulong sa kanya nung time ng elections na yun daw yung nag-fund nung kanyang pangangandidato. And yung pangangampanya niya, particularly funded daw yun nung nakaraang administrasyon, which is si Duterte pa yung nakaupo nung panahon na yun. So talaga, grabe yung ginawa ni Duterte kasi talagang itong mga in-check na ito ay unti-unti na talaga tayong sinasakop, katulad nga doon sa mga nakaraang kong vlogs. Iba-vlog ko rin yun dito. So, sabing ganon na subtle nga at dahan-dahan talaga kasi kung makikita nyo daw sa kapaligiran nyo, maging observant daw kayo, may mga makikita kayong mga billboards na in Chinese characters. Men, paano mo mababasa yun? Kaloka. At katulad nga nito, ayan, nakita nyo ba yan? Kakaloka, di ba? Inaangkin na talaga tayo ng China. Ang kapal na mukha. So, see you on my next vlog. Thank you so much for joining me and God bless. Take care. Ta-ta!